Hello, magandang gabi po muli. Ito po ang inyong sharing doctor, Dr. Deficiency. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman sa salt, asin. Maraming tao ang natatakot sa asin. Ang isip nila, pagka kumain sila ng pagkain na may asin, ito ay magdudulot ng hypertension. Ngunit may konting dapat liwanagin dito. Kasi nagkaroon na ng mga paniniwala na hindi tama. At ang ating health, ang ating kalusugan ay naaapektuhan ng gusto. Una gusto kong sabihin na ang salt ay napaka-importante sa ating sirkulasyon ng ating blood. Ang salt is necessary for the circulation, and the circulation momenta ang nagsusupport ng continuous circulation. Ang circulation ang nagpapump ng ating heart. Hindi yung heart ang nagpapump ng ating blood. Maaaring controversial ito, pero tingnan niyong mabuti. Kung yung mga nag-aral ng medisina o ng mga natural sciences major, na pag-aralan natin na ang upward flow ng ating puso, ng ating blood sa ating puso, ang kanyang flow is actually toroidal. Hindi ho siya kagaya nung, kunyari yung water pipe na dire-diretso lang ang agos ng tubig sa water pipe. Dito ho sa ating katawan, at ito ay nakita ng mga doktor sa 2D Eco, ika nga, at sa iba pang examining device na nag-obserba sa galaw ng blood flow sa ating puso. Ang nakita nila, ang blood flow sa ating puso ay toroidal in nature. So, ang upward movement ng ating blood in the heart ay nangyayari gawa ng pag-shrink ng heart by producing a drive for the blood to go to the aorta and out to the various parts of the body. Ito po ang tinatawag na systolic pressure. So, napaka-importante ng salt sa sirkulasyon ng ating blood. Ngayon, sabi ko nga, maaring controversial ito sa iba. Kasi hindi ito ang tinuturo sa maraming universidad. Tingnan niyo po, balikan natin yung napag-aralan natin sa embryology. Yung pag-form ng bata sa sinapupunan ng ina. Doon nakita natin na ang puso ng isang fetus ay nag-uumpisa lamang na mag-work o mag-beat sa day 18 to day 24. So, ibig sabihin, before the 18th day of the fetus life, ano ang nagpapump ng kanyang blood flow? Ito ay ang tinatawag nga na electromagnetic energy na nasa ating blood.
In fact, kung babalikan nyo sa Bible, may sinabi doon ang salita ng Diyos that life is in the blood. Kaya nga ayaw niya na kumain tayo ng dugo, ng mga pagkain na may dugo, kasi sabi niya, life is in the blood. Again, babalikan ko yung isa kong video na nagsasabi na may life energy tayo. At itong life energy na to ay nagsisirculate ito sa ating katawan. At sabi ko nga, pag wala ng life energy, ibig sabihin, patay na ang tao. Pag mababa ang life energy natin, hindi siya nagfo-flow na mabuti, na tama, then magkakasakit tayo. Isa pang kahalagahan ng asin o ng salt is the maintenance of osmotic balance to maintain adequate blood pressure. Alam niyo ho, ang ating requirement sa ating salt sa ating katawan is from 6 to 8 grams. That's equivalent to 6,000 milligrams to 8,000 milligrams. Pero ano po ba ang nire-require ngayon? Lalong-lalo na doon sa may mga hypertension. Sinasabi na dapat ang kakainin ay mayroon lang 3 grams of salt. Napakababa ho noon. Kasi below 6 grams of salt, ang nagiging resulta nito ay ang pagtaas ng aldosterone, yung nasa ating adrenal glands. At ang pagiging chronic elevated ng aldosterone natin ay nagkakaroon ng mga negative consequences. Ito ay ang vascular diseases, metabolic syndrome, yung tinatawag na cognition loss o yung memory loss, yung insulin resistance. Ngayon, ang salt ay kailangan din sa pagdadala ng vitamin C sa ating adrenal glands. Kasi ang vitamin C is an enzymatic cofactor ng production ng adrenal glands ng mga adrenal hormones, particularly yung cortisol o yung tinatawag na fight and flight reaction hormones. Sa iba, ang tawag nito is death hormone. So, napaka-importante ng vitamin C na madala sa ating adrenal glands. Pero, hindi madadala ang vitamin C sa ating adrenal glands kung kulang tayo sa asin. Sabi ko nga, ang requirement na asin sa ating katawan ay dapat 6 grams to 8 grams. Below that, may negative consequences na. Ngayon, in time of stress, mas kailangan natin ang vitamin C kasi ang nangyayari nito, pag bumaba yung aldosterone level natin, ang nangyayari is nagki-crave ang tao ng asin at sometimes sugar. Alam ito ng mga businesses that produce yung mga chichirya, yung mga tinatawag nating junk foods. That's why yung mga chichirya, maalat siya. At ito ay nagdudulot ng tinatawag nating pica syndrome. Craving for foods
that rich in high salt and in high sugar. So, pagka kumain tayo ng mga junk foods, nagkakaroon tayo ng food addiction. Ang lima o pang-apat na kaimportansya ng salt is kailangan siya sa water retention, which prevents heat stroke. Kung panahon ng tag-init, kailangan natin ng asin para mapigil ang tubig sa ating katawan. Hindi siya ilalabas nito. Now, maaaring nagtataka kayo, ano ang pinanggalingan nung kaisipan na ang asin ang cause ng hypertension? Ito po ay makwento ko lang. Nanggaling ito dun sa nangyaring heat wave sa Amerika, noong 1993. Nung heat wave na yon, marami ho ang inatake na hospital at there were around 733 dead. Nung nakita yon ng mga medical health professionals doon sa Amerika, nagtaka sila. Hindi nila maintindihan kung bakit may mga namatay at may mga na-hospital na half sa kanila ay may air-conditioned rooms. So nagtataka sila, bakit nangyari yun? Nung inimbestigahan nila yon, hindi nila na figure out that it was just a case of the lack of salt. In fact, yung mga na-hospitalized na hindi nangamatay, na dinala nasa hospital, ay binigyan lamang ng saline solution at nabuhay sila. So, nung conclusion na binigay nung mga ibang health professionals doon, ang dahilan daw ng pagkamatay nung yung mga taong namatay doon ay salt. Ang hindi nila na-figure out is that yung kakulangan sa salt ay naging dahilan na hindi nila na alagaan yung pangangailangan ng salt ng katawan para mag-retain ng water. So, tayo dito, kung nagkakaroon ng matinding tag-init, napakahalaga na ang salt natin ay tama sa requirement ng ating katawan, from 6 grams to 8 grams, para magkaroon tayo ng water retention. Dahil, babalikan ko yung sinabi kanina, pag kulang tayo sa salt, ang aldosterone level natin ay bumababa. At ang nangyayari ay nag-crave tayo ng salt. So, with this, I hope isipin nyo hong mabuti yung mga practices ng kasalukuyan at ano ba talaga ang tama. Ito ho ay, alam ko yung mga nurses, yung mga doctors, pinag-aaralan nila ito. Pinag-aralan nila ito sa ating universidad, sa ating medical schools. Nakakapagtaka lamang na bakit yung paranoia sa salt na nangyari noong 1993 during the heat wave in America ay ang nagiging practice natin dito.
With this, I hope you stay healthy and may God bless you more.